Kaya ugma dito, no? Amot lang. Wala na bang kung pagdala ni ay niya. Wala ko rin. Ay, nakakang video kaya. Base na. Wala ko kumukanta eh. Gura ko mukha doon. Lakaw na ako na rin so. Ay, naikon. Ang dami yung pagkakami eh. Lakaw na may. Iwasa na. Layo atong ko na. Doon na rin sir. Balik na yun. Sa wala eh. Bakit nga? Pagbalik na ako, diretso na ko dito. Nagsunod ako sa Iyaha. Ay, diretso na ka. Oo. Box. Ana po kay pasayro pa. Kuan. Ay. Sa Iro. Padawis magkaka. Ito sa food box na pagkuha. Tagahanan Ah, lagi. food box doon. Dawis. Aw. Aw, dito sa kuan. Nagsunod dito ng barago. Ang barago. Pinaalam siya. Kaya naunahan na itong Itong HD3. S3. Tuloon na sa kadagan na itong gawin. Ah, itong parang gwapo kayo. Oh. Yan mga what boys nagkuhan sila guys, nagstoryahan lang. Isip ko ano sila kwan. Sa yelo, iglulo. Maranay, magday. Muli mo yan, magtik mo dito. Magtik. Ito karon diri sa kasihan. Ano yung mga Ang mura mo ni pula kay ubas na. Wala na yung halang. Mahalaw ay halang eh. Wala ka ba siyang Malboro pula yung nagmahupas? Wala sa ulo. Oh. birada gyud, birada. Parada kapsul. Kumata ka pasabot tayo. Nagmata tayo dito ugma. Ikaw ba? Sabay ka ba? Ay ba? Sa orasa rin. Sa rasa? Sumalaro, Ito daw to. alas 11, alas 10 na saman. Dana ta dito Sa, sa ito, malitag ko na. Matag ko karon. Itong palit. Lord. dito ra ta magsabot. Ugma. Well, siguro gani, alas apo na ako mata. Ah, paano mo ikaw? Nabata. Ito, kabahada ng orasa. Oh, Alas una-una. 11, alas 11 lang, anak. Una-una gani, kung mamata na ako mga alas 9. Iyan to si Kwan. Eto. Tama na. Imo mo ko. Wow. Ikaw lihat kay gamay. So, madala na ito. Di ko na kuno part sa what. Itlog lagi ha. Part. Di ko na kuno mas what. Oh, nana. So, may dala na ito, anak. Ikaw. Adi, magsakuan ta niyo kay basig daghang panda dito. Gani, hindi ka naganda. Wala na tagalim noon. Oh, kung gamay na kwanta. Ito rin. Ay. Ah? Ah, bunyag ba na basig daghang. Bunyag. What ba? Nanay. Nanay? Nandag. Na? Nanay. Bunyag mo. So, aba, may dala na ito. Dapat dito na tato ng pagkakano. Dili. Dapat biyahe to. Dapat balito ninyo ana. Hindi, amutan na lang na to. Regalo na sa bata. Hindi. Ah, hindi. Kung ba lang kita magkuhan kung say dagang ka pa. Ah. Isahon na lang ba? Isahon na. Kain po kasi ay inyo regaluhan o kuwan. Pwede yung plastic ko. Ano ba? Ano ka? Ikan, saray na. Lagi na ba ay? Ambot lang mo kung balo. Dapat. Ay, murag laki no? Sa messenger part. Atong Kapitag gym mo lang mo, pre. Matagpuan sa to. Lampin day, lampin. Hija sa bata. 5 months na na. Oh. Lampin, pre. Ay, pampers na lang. Katong ikot. Ang daw kayo. Eh, muli. Ah, dili ko. piloto no ni. Oh, mali rin. Daya. Kaya abila pugon. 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 Tama na, pre. Nagbalik-balikan. Dapat pre, siya pa itong mga pre. Ito na apelido na to na. Ay, guys, Facebook yun. Pangit kayo. Tama ito ang apelido eh. Itik yun. Ha? Oh, itik. Ako, Alberio Montesilio. Guwapo. Molinero ko. Man, mungutangan sila kasi pilido na ako. Di man taga dari akong papa. Apil lang akong ginawan. Kaya tubag. Ay, ikaw sa Facebook ako ano? Facebook ako na. Yan, pitiga sa kan ba? Nasa kan ba? Minalagod, minamana ka nga. Uy, naidakop dira sa unahan. Pabasahan tanan. Ano ba? Ito, lampin. Lampin. Lampin? Oh. Ako to ba? Sa Mayo. Lampin. Ah, ito karon pwede sabot laro niya. Kapag yun.
Wala yung lisod juga na pagkaugma, manggod, wala po nagsabot, pagkakuha na, mga lagi. Tingala lang ba ni? Antol mo ito, uy dong. Lagi yung bata dong. Uy! Ano yung ba? Ba't naglampi isa mo gumuok? Mo, so may palito na ako. Ang malit sa manok ko, ginagawa. Bitaw, bata na, anong pambata ba?